Pinatunayan ng 25 person deprived of liberty sa Tinangis Penal Farm na life and dreams must continue despite obstacles. Yan ay matapos graduate ang mga ito sa senior high school sa tulong ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur. Sa kabila ng kanilang sitwasyon, pinatunayan ng mga PDL na hindi hadlang ang pagkakakulong upang maabot ang kanilang pangarap at edukasyon. Sa ilalim ng programang pang-edukasyon ng Provincial Government ng Camarines Sur, sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, matagumpay nilang natapos ang kanilang pag-aaral sa senior high school. Ayon sa mga opisyal, bahagi ito ng mas malawak na programa para sa rehabilitation at reintegration ng mga PDL. Actually po, isa ito sa main program na ibinibigay po ng ating institusyon sa pangunguna po ng ating provincial jailer na walang iba po ang ating butihing gobernador, Luis Raymond Villafuerte Jr., na kailangan po kumpleto yung programa. Mayroong sa education, sa health, sa shelter, at saka po sa kanilang pag ma-rehab sila doon sa mga pagkakamali nila na maging good citizen. Ilan sa kanila hindi maiwasang maging emosyonal dahil sa kanilang tagumpay. Yun po, grabe ang kaba ko, grabe ang ugma itong day ko po. Naintindihan talaga para sa kami ito yung iba na ako as super gabos man po, kinakarabado, excited, enjoy itong garo. Dahil nga ina-expect na matatapos mini, dahil ina-expect na talagang mag-graduate kami. Then sa achievements man po, kadakol kaming achievements ma'am. Hindi po, grabing nireforma ko po. Nakatabang po sindang marisa ko ya. Kasi kala ko day ko kaya. Pero sa paagi po pala nila, nakaya ko po. Kaya ko gabos. Ilan lang sina Jim at Dan sa mga nagtapos na nagbabalak na ipagpatuloy pa ang kanilang pag-aaral o maghanap ng trabaho upang tuluyang makabangon sa buhay oras na makalabas sa piitan. Ang pagtatapos ng mga PDL sa senior high school ay patunay na sa tulong ng edukasyon at pagsuporta ng pamahalaan. Posible ang pagbabago at panibagong simula. So, tinawan tamaning pansin ining mga satuyang mga persons deprived of liberty na kung sa nahiling tama na may pangangaipos inda dahil sa pagluwas ninda igdi sa presuhan, may nagahalat pa man sa inda ning marahay na buhay. So ini sarong paagi na may pahiling taman duman sa mga yaon digdi sa laog na despite kang sa indang pagstay digdi sa presuhan sa mga rehas as in digdi sa corners kang sa indang pinag-iistaran, tatawan ta sindanin pag-asa. Na igwasin daning this is not the end of the world, kumbaga. Taos-pusong pasasalamat ang ipinahayag ng mga persons deprived of liberty o PDL sa Tinangis Penal Farm matapos nilang makapagtapos ng senior high school sa tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur. Nagiging emotional ako. Proud na proud po ako dahil ang ating probinsya hindi matawaran ang suporta sa ating project. Na-proud po ako sa sarili ko. Kasi sa luwas po, ako lang din nagpagpaklase sa diri ko. So, tigraraot ko sa diri ko para makaklase ako. Yung pag-isa daw. Kaya ko man po pala magklase. Paagi ka ibang tao. Kaya man pala akong tabangan. Chris Novelo, CSN.